dosage ng mga Yan o. maaari ka rin makaranas ng mga hindi inaasahang side effects o kaya ay tabong paglala ng iyong sakit. Upang makasiguradong ligtas, bumili lamang ng mga mapagkakatiwalaang gamot sa mga kilalang botika. At para siguradong safe at dekalidad ang gamot, hanapin ang check. Dahil pag may check, that's right, man. Mare, sunod po sa mo. Bibili ako ng Health and Care Capsule. Susunod po na may green tea, acai berry, acerola, wolfberry, butterberry, cranberry, raspberry, bilberry, at mango tea. Ganda ng ano mo, video mo. Yan ang gusto mo. May berries na, may Ang ganda yung ano, folder mo, matatag. Nice Care Capsule ay mabibili sa Mercury Drugs. Parehas sila. Para sa kanila, mag-text o tumawag sa 0922-802-6505 at 8400-5268. Galing. Maraming malalaki at Nice Care ay hindi ka madaling naman kinutukoy sa mga sakit. Perfect location. Ganyan yan. Siyang oras sa sumamamampado, ikatsa kita monitoring koro. Ayan na ang mga militar nakasakay sa kanyang truck ng patrol. Ayan o, hindi pala militar, contractor, buwisit. Sa pinakamalapit na local health insurance office o sa pamamagitan ng PhilHealth member portal na matatagpuan sa www.philhealth.gov.ph. Kaya lagpasan mo yung mga yan, ang dami o. Dito ka, sa fastest lane. Layo pa ng total. 2 minutes. 2 minutes! Sa right, mga truck yan. Sa left, mga class 1. Ano, hindi masisira ang kalsada dahil may mga truck. Ang dami. O bakit na naman? Nagano ka na naman? Nagtakap ka na naman? Pwede na yan dati eh. Nanong kewan mo? Yan, sige, sumibat ka na dyan. Ayan o, kitang-kita kita. Kaliwa o, galing. Ayan o. Oh, natapon oh, natapon ng bigas. Ang dami. Ang dakal. Natapon ng abyas. Ay, Diyos ko. Ang kalunos niya. Natuog eh. Natuog yung abyas. Zainab. Ala ng spa. Kawani na lang. Ayan o. Ambias na eh. Ayan, tinakap na naman oh. Tinakpan na naman.
decide o tinipid. Tinipid na nga, doon sa halagang ibinigay, 900 billion pesos, eh tayo ba'y nakakatsak? Kung lahat ng yun ay napunta sa pagpapagawa ng tulay, yung ba'y napunta sa bulsa? Yung in a ease of doing business, under cost of doing business. Alam niyo kung sa ibang bansa yun. Ha? At ito dapat to talagang may mapanagot si Presidente. Ba't ang daming truck din eh? Bansa ito sa, halimbawa sa Japan, meron na pong nagharakiri sa kahihiyan. Nanong milyari. Kaya dapat ito mga nandyan sa ahensyang nakakasiwa sa pagpapagawa niya. May outgoing, oh. Unang-unang investigahan na bakit nakalusot sa inyo yung disenyo ganyan? Alam niyo na palang under design. Approve niyo ba? Ayan. Inutang pa yata yan. Babayad na tayo. Ngayon pa lang, pati interest, di pa natin mapakinabangan. Sabi nga ni Presidente, para matuloy uli ang mapakinabangan, kailangan gumastos naman tayo para tayo nagpagawa ng panibagong tulay na naman mga kapuso. Pero El Prado sa Super Radio DC Comedy. Tayo mga kapuso dyan tayo sa San Jose Retail Price ng karneng baboy ba ito? Panibaboy. Pagkalalat, nasa pa kayan, Mark? Ako naman kinsalok sa nagtanungan Kuya Pelo at nagtanong tayo okay dito sa mga nagtigil na ipapatupad ng maximum successful legal body ng Department of Agriculture para sa kabilang baboy. At yan nga ay pinapatikos ng mga nagtigil at kanilang pinapagbit na hindi na lang kanyang makasunod dito sa MSRP ng CA na 350 Kuya Pelo hanggang 380 pesos per kilo sa kanilang baboy. Ayon sa mga nakausap natin sa Agora Market, malulugi sila. May pipilit ng DA ang gusto nilang presyo dahil yung binabanggit nila na presyo ang Permelo, yan palang daw ay puhunan nila. Yan ang mamang. Ito may depende lang umano sa kanilang supplier. Nakakainis. Merong pagtatakdaan ng presyo at dapat daw ma-check na i-monitor ng DA yung kanilang mga supplier. Ay naman mamang, ha? Bentahan pa rin ng per kilo. Makanila. Ay 318 para sa atin at ang 400 Diyos ko, Orgon eh. kilo naman para sa tiempo. Kaya malayo Kuya Pelo doon sa hanggang 300 Muna na kayo. pesos per kilo na binabanggit ng DA. Dahil naman, Muna na kayo. Jama ka na, ano? Muna na kayo, ano? Kuya Pine, sa lesena, may muntay ni. Kalwa, ano? Kailian, ha? Kailiwanan! Kailiwanan! Kailiwanan!